You guys, this has been your Dong Bisaya at your service. So guys, for today's video, ito po yung papakita ko sa inyo kung ano ang ginagawa ni Dong Bisaya pag day off. So ayan mga Dong Bisaya, ayusin muna natin yung hanger na ating gagamitin sa pagsampay ng ating mga damit. At syempre, habang may time, habang nagbababad tayo doon, magwalis muna tayo mga Kadong Bisaya para nang sa ganun ay malinis yung ating sahig sa bahay. So ayan, sa mga ilalim, sa mga singit-singit, kailangan nating linisan yan guys. So kailangan nating maging malinis sa bahay. So kayo guys, ano ba yung mga ginagawa nyo pag nasa bahay kayo? 'Di ba? Minsan pag alam mo yung may time ka na tinatamad, may time ka na masipag, lahat talaga yan guys gagawin mo. So ayan o yung pinakailalim. So nandiyan na tayo sa pinto at yun na nga yung pinakailalim na yung tinitira ni Dong Bisaya, 'di ba? So kailangan nating linisan yan. Ipagpag kung kinakailangan, walisin yung harap nang alam mo na makikita mong may dumi pa talaga siya, 'di ba? So ayan na guys, linisin natin ng maayos. Ayun. So ngayon naman mga Kadong Bisaya, mga sapatos naman yung mga target natin mga Kadong Bisaya. So kailangan nating linisan. Yan po yung mga sapatos na ginagamit ko sa araw-araw. Alam nyo ba mga Kadong Bisaya, yan yung unang Nike na sapatos na nabili ko nung bumibili na ako ng medyo mahal-mahal. Kasi nga dati baklaran lang yung shoes ko. Tapos ito naman kulay brown na to guys, nag-improve na. So yan po yung Colhan. O, diba? Colhan shoes. Siyempre, minsan lang naman tayo makasuot ng mga mamahalin, 'di ba? So, anyway guys, yung ibang shoes ko naman diyan, yan naman ay mga parang bigay ng company na, for example, may target ka, meron. Actually guys, napagod na nga si Dong Bisaya dyan, pero tapos na rin tayo guys. So, ayun na, sampay na natin yan. So ito na nga guys, ibibila din natin yung mga sapatos. Siyempre kailangan matuyo kasi bukas may pasok na tayo. So ayan na, patuyuin na natin muna mga Kadong Bisaya, 'di ba? Mahirap talaga guys pag nasa ibang bansa. Nasa ibang bansa na. So yan lang mga Kadong Bisaya at tapos na tayong laba. O, 'di ba? Ayan ng sapatos. So yun lang guys, and have a good day sa inyong lahat, 'di ba? So, medyo pagod tayo today's video mga Kadong Bisaya, di ba? So, ganun talaga ang buhay. We need to be masipag and we need to be, all the time. Kailangan maging masipag, hindi lang sa trabaho, but sa bahay. Kailangan yan mga Kadong Bisaya. So guys, that's for today's video. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagtitiwala at sa mga nagsusupport. Maraming salamat po guys. And also guys, please don't forget to follow me on my Facebook. So yun ang mga Kadong Bisaya. So for today, Dong Bisaya tayo sa bahay. So since day off natin, maglalaba tayo. At piniprepare na po natin ang mga hanger na gagamitin mamaya para sa sampayan ng mga damit. So ayan po sa video guys. Makikita nyo kung anong aking ginagawa every time na day off ko. Okay? So, pero actually guys, ito yung time na masipag tayo ngayon. So, pakita ko sa inyo guys kung anong mga kaganapan natin for today's video. So, yun nga guys, magwawalis muna tayo ng bahay. Okay? Kasi medyo nga makalat. At kailangan natin maglinis kasi syempre 1 week. Although nagwawalis naman tayo mga Kadong Bisaya everyday, but syempre ito yung pinaka-general cleaning natin for today. So, yan nakikita nyo sa upuan mga Kadong Bisaya. Yan po yung mga damit na lalabhan ko mamaya-maya lang po. Alright. So, ayan, walis-walis. Kunwari masipag kasi may camera. May camera, kailangan mo maging masipag, guys. 'Di ba? So, ayan nga, guys. Nililinis talaga natin yung ilalim. Yung pinakailalim dyan ng, lamesa. Kasi kailangan malinisan. Ayan, ang sipag-sipag ko naman talaga. So, ayan na nga mga Kadong Bisaya. Linisan ulit natin yung ilalim. Alisin yung lamesa. Para yung pinakailalim, malinis talaga mga Kadong Bisaya. Kayo ba? Ganyan ba kayo? Syempre, may camera. Kaya kailangan natin masipag. Di ba? Iwagay-way mo yung walis kasi syempre kumakapit pa yung mga dumi. Di ba? So, day off, kailangan natin maging malinis. At syempre, hindi naman kailangan natin talaga na sobrang linis. Ang importante, malinisan lang. Di ba?
Hindi naman yung sobrang dugyot din. Actually, may naglilinis sa akin, wala lang talaga siya today. Busy, so ako na lang muna naglinis dyan kasi may pinapalinis ako dyan. General cleaning talaga sila, mga kadong Bisaya. So, ayan, kunin ang daspan at syempre, yon walis. Walis, walis. So, di ba? Lagay sa trash can. Yon. Ganun dapat. Kayo ba guys? Ganyan ba kayo pag naglilinis sa inyo? Unti-unti, iniisa-isa. Di ba? Ganun dapat. Masipag. Kaya wag kayong ano dyan. Oh, di ba? So ayun na nga mga kadong Bisaya, nakikita nyo naman siguro, no? So ayan na nga, lilinisan na natin yung ating mga daily na mga sapatos na sinusuot sa trabaho. Kasi medyo guys, nakikita natin na medyo madumi na talaga siya. So kailangan talaga natin na i-make sure na syempre malinis yung ating sapatos. Kasi nakakahiya naman mga kadong Bisaya na alam mo na maraming client tayo. So yun guys, start na tayo maglinis. So, ayun mga kadong Bisaya, yan po yung mga lilinisan natin. Oh, see? Yan. Yan yung mga lilinisan natin for today's video mga kadong Bisaya. Oh, kaya let's start na. Let's start.